Ayan mga kakamba. Ayan ang picture. Ayan. Tagalog at saka ano. Cebu ito. Yung ito yung Tagalog kung mga kakamba na ano. Na sinaputan siya. Ayun, nabuhay. Ilalaban natin ulit siya sa Cebu. Ayan, itong medyo itim na ito na Cebu. Tingnan natin mga kakamba kung mananalo tong Cebu na to o tatalunin din yung Tagalog. Tingnan natin. Ayan. Lumaban ka pa, Tagalog. Ayan. Lupit. Ayan. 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 Ang lupit ng Tagalog. Dinali niya yung Cebu. Panalo na naman yung Tagalog ko kahit nasa putam na siya nakaraan. O tinalo niya yung Cebu. O ayun, nadali yung Cebu mga kakamba. Ayan, pati ang Cebu. Magaling pa rin Tagalog ko. Natalo isang araw, nabalutan na yan, no? Nabuhay pa. Ayan, panalo naman siya ngayon. Nakaraan natalo siya. Wala na, hindi na nakaimik yung Cebu mga kakamba. Madali, sabi na nag-request, takpan ko raw ng kamay ko para malinaw. Ayan, linaw. Ayan mga kakamba. So yun, hanggang dito lang mga kakamba. Talo yung ano, Cebu. Maraming salamat mga kakamba. Hanggang sa muli. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!